Oo nga. Sobrang ganda niya. Ano pang hinihintay mo? Ha? Kunin mo na yung cellphone number niya. Huwag na. Nahiya ako. Sige na Ray, lapitan mo na. Sige na. Maya na lang. Pag bumalik na lang siya. Sige, mas maigi pa nga. Ray, nandiyan na siya. Miss. Hi, miss. Pwede ba makipagkilala? Oo naman. Ako nga pala si Jency. Ako nga pala si Ray. Sige, alis na ako ha. Ay, Jency, teka lang. Siya nga pala. Pwede bang makuha yung cellphone number mo? Oo naman. Heto. Salamat, Jency. Saan ka nga pala nakatira? Diyan lang sa isang kanto. Sige na, una na ako. Sige, ingat. Ano Ray? Nakuha mo ba yung number niya? Oo naman. Ang ganda niya talaga, no? Ano daw pangalan niya? Jency. Naku, mapupuyat ka na naman yan kakaisip sa kanya. Sigurado. Tara na, uwi na tayo. Sige, una ka na at may pupuntahan lang ako saglit. Sige, ingat. Una na ako. Miss, sandali lang. Bakit po? Pwede ko bang mahingi yung cellphone number mo? Pwede naman. Salamat ha. Ako nga pala si Christian. Ikaw anong pangalan mo? Ako nga pala si Jency. Sige, mauna na ako sa'yo ha. Sige Jency, ingat ka. Oray! Andiyan ka pala. Pumunta ako sa bahay niyo, wala ka naman doon. Oh, bakit mo ako hinahanap? Wala naman. Papasyal lang. Wala kasi akong magawa sa bahay. Alam mo, Chan, ang gandang kausap ni Jency. Buti ka pa, may nakakausap. Samantalang ako, wala. Siguro, nainggit ka na sa akin, no? Siyempre naman. Kung kasing ganda ba naman ni Jency yung nakakausap, sino ba namang di maiinggit? Sana, siya na yung tinadhana para sa akin. Malay mo, gusto ka rin niya, di ba? Sana nga, magdilang anghel ka. Bakit hindi mo yayain si Jency na lumabas? May usapan na kaming lalabas. Ang kaso, Kaso ano? nagaya si tatay ng magbakasyon kila Lola. Ayun lang. Sayang naman. Oo nga eh. Kaya yun, hindi natuloy yung paglabas namin. Ilang araw kayo doon? Mga siguro 1 buwan kami doon. Eh di sa pagbalik mo na lang, siguro hindi naman naalis si Jency, di ba? Sa bagay. Chan, baka pwedeng humingi ng pabor. Oh, ano naman yun? Baka pwedeng pakibantayan si Jency habang wala ako. Titignan ko kung hindi ako busy. Kung wala ka lang sanang ginagawa, baka kasi makahanap siya ng iba. Hindi naman siguro. Di ba, nagkakamabutihan na kayo? Medyo. Ayoko lang kasi yung kung kailan mo nagugustuhan, bigla na lang mawawala. Alam mo yon, yung habang nagkakausap kami tapos ang saya ko. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa kanya habang wala ka. Salamat, Chan. Ikaw ba, may bago ka nang dinidate? Sa totoo lang, wala pa. Naku, bilis-bilisan mo. Baka maunahan pa kita. Tama na nga yan. Sige Ray, alis na ako. May pupuntahan pa kasi ako. Sige, mag-ingat ka. Sige. Tao po. Jency. Tao po. Jency. Oh, Christian, ikaw pala. Tara, upo muna tayo. Kumusta ka na pala, Jency? Ayos naman. Ikaw, kamusta ka? Mabuti lang din. Bakit ka nga pala naparito, Christian? Gusto lang sana kitang dalawin. Bakit naman? Wala naman. Siya nga pala. Kumusta na pala kayo ni Ray? Maigi naman.
Lagi naman kami nagkakausap ni Ray. Ba't kaya dito si Christian? Mabuti naman at nagkakamabutihan na kayo. Oo, nagkakamabutihan na kami. Mabait kasi si Ray. Paano naman ako? Ha? Anong paano ka naman? Di ba nagkakaintindihan din tayo sa ibang bagay? Oo, pero wala ka namang ibang ibig sabihin doon, di ba? Paano kung sabihin kung may gusto rin ako sa'yo? Bitawan mo ako, Christian. Huwag kang nagbibiro ng ganyan. Alam mo namang nagkakamabutihan na kami ni Ray. Hindi ako nagbibiro, Jency. Eh ano naman kung nagkakamabutihan kayo? Huwag, Christian. Huwag mo naman ako itulad sa ibang babae na nagpapaligaw pa kahit meron na silang manliligaw. Eh kung sino yung magustuhan mo sa amin ni Ray, di siya yung piliin mo. Anong tingin mo sa akin, ha? Kung hindi ko magustuhan si Ray, ikaw yung pipiliin ko? Ganun ba, Christian? Hindi naman sa ganun, Jency. Ganun yon. Yun ang gusto mong palabasin. Mali ang pagkakaintindi mo, Jency. Kung ganyan lang din yung tingin mo sa akin, wag na tayong mag-usap kahit kailan. Jency, sandali lang. Ang sama mong kaibigan, Christian. Oh, Ray, bakit mo ako tinulak? Narinig ko lahat yung sinabi mo kay Jency. Pinagkatiwalaan kita tapos ganito yung gagawin mo sa akin. Ray, pasensya ka na kung nagkagusto ako kay Jency. Hindi ko sinasadya. Bakit siya pa? Wala ka na bang mahanap na iba? Ba't yung pinakamamahal ko pa? Hindi ko kasi mapigilan yung nararamdaman ko sa kanya. Sinubukan kong pigilan pero hindi ko magawa. Bakit siya pa? Bakit? Bakit parang ingay sa labas? Ano? Sumagot ka! Oh, Ray! Kailan ka pa dumating? Kahapon pa, Jency. Kung di siguro ako dumating dito ng mas maaga, baka naago ka na sa akin ni Christian. Naku, Ray, hindi mangyayari yon. Kahit ilang linggo o buwan tayong hindi nagkikita, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko. Ibig sabihin ba nun, Jency, may gusto ka rin sa akin? Masaya ako't may pagtingin ka rin pala sa akin. Alis na ako, Jency. Ray, Christian, ibaling mo na lang sa iba yung nararamdaman mo sa akin. oo, Jency. Patawad, Ray. Chan, papatawarin kita. Pero hindi ko na may babalik yung tiwalang binigay ko sa'yo noon. Salamat.